lami. Charm Fabcon, makapum sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makapum sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney. Natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule sinubukan ko po. Kinig ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuaris, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang kalayaan sa pamamahayag ang siyang garantiya ng malayang partisipasyon at pagmamasid ng mga mamamayan sa mga araw-araw na kilos at galaw ng pamahalaan. At ang malayang partisipasyon ng mamamayan sa pagpapatakbo ng kanyang pamahalaan ay siyang tunay na garantiya ng ating kalayaan. Ito ang prinsipyong pinaglalaban sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine National Police Offices, military at iba't ibang mga government offices na nakalap ng ating mga masigasig na beat reporters. Firing Line! Maghahatid sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Maaksyong hapon Pilipinas, maaksyong hapon Pangasinan, masantosta na maabigya ngayon po da si kinamin na kabaluyan. Ipaparontal sa programan Firing Line. Iba nyo kami hanggang oras na alas 6 sa dasaya na ngayon po agagik para da saray update na balit impormasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko dasayan ngayon magagik na Lunes Pitsa 24 da bulan Agosto 2026. Naimbag na malam kada kayo amin apo DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Magandang mainit maulan, makulimlim. Kung minsan siyempre mainit po yan. Diyan po sa Western Pangasinan. Sa ikuan na pag-asa agagik, ang kakabalagyaran na maksiliran Bagyo Kabaluyan sa Kabalaybayad nandurma iran na parte asinggarad Pilipinas po agagik ya. Bagamat ang gapon ni sakiyod si Karaso Manlan Fulya Kabaluyan balat
ay agagi kat mampakaasil natatawagan tayo na habagat katon sa habagat agagig sumangiter nawa tatawagan tayo na disruption or sa arum na dilab arum balot mo at nandi agagig sana nga po kabaluyan kunya labala okay la tapanon timot na nup po mga kaibigan niya kaya nang nangantin mong tanagagi ka at sararayan na kaplasan natan taluran bagyo sa babantayan iya aya at mangawit mo tiya tan siya bagat agagi kat mangawit na panuran po agagi kya unungod pag-asan pero naani tani bagyon Saudel tan nginaranan niya ubit no wala larad lobi raraya na par kabaluyan kasi wala ni rad par Typhoon Saudel agagi kya no lubod par pero gimisen to labalay par pero ay balot so another tropic si Uwa aga LPA Uwa agagi kya ay OS mga kaibigan ay agagi kat unluobod par agantan in so direction tunya pero parang saksaki ira agagi ng Saudel ay balot tayo so another kabaluyan si formerly nining po kabaluyan Gaynari wala laya agag mamapatagay laya na arapod Hong Kong kabaluyan kaya amin irarayan taluran na kabalaybay ya kapuya panaon dyan si katayo araraya sumamapa kasi lagagik na habagat at sarayan kaplasan katon sa Metro Manila po mga kaibigan ay nako po ninyo radto agagik aga makanuno rekrikda aga makanuno rekanakanalda kabaluyan aking konyo lapod nakno na basura katon si kirad taniran mampapani sa gilig na karsada po mga kaibigan at kayo mamapas nungkod maktaryon na lingkor abay pangpanangasi agagik agyo kabaluyan na ibabantak at kanal amiklus kanal kabaluyan iraratan iray mismo na basura yung papanisan wala yung banutin na minsan si kwanto yung tabasuratan sira diditan yan saman open kanal bantakan tayo jad kanal pero natan balot agagik tarami kanal tayo at klus kanal larararatan supposedly danum labalo nagos kabaluyan agyo gagawin niya bantakan na basura and then another po mga kaibigan no mampaimbak kayo na burtan bato tantager no ikarga yung magtapaw na kanal agagik kaya wala rin manulto niya sakuban nyo sako, piano agumpulag di madalom, ta amay dalin, agaman ni Agus na danom. Ha, di ba? Kaya, nakaukulan nagagik yan, nunot ng timot ng obligasyon tayo, tapiano arati ka nalagagik at aga nasilted, aga makaarumiraratan ira ibabantak yung kabaluyan. Verse of the day tayo, sayan nga rin malalapod Galatians chapter 5 verse 14. Sir Robert Karunungan Munda Cruz na barangay Kakaritan, San Carlos City, mabigyan nga rin po si kayo. Say Galatians chapter 5 verse 14, for all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. Ulitan ko agay ka, Galatians chapter 5 verse 14, for all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself, mga kaibigan. Yan po ha. Galatians chapter 5 verse 14 para sa kinamintan kabaluyan dasayan nga rin po kabaluyan. Nata nani gunuyan alas 5 talaran na nyo agagik so kipapasa na panahon. Ma'am Bibian Ularte, good afternoon din po si kayo. Kipapasa na panahon ta nani gunuyan po agagik ha. Talaran na nyo po kabaluyan panamagli na pag-asa. Bangbalot, lulagi alaga ron tini agagik ya. Abay, siyempre, ganani kalad bandira na palapagan iray tatawagan tayo na kinya aray impeachment issue agagi kada sa ararayan na kaplasan aking konyon. Bali-bali share the Revelations chapter 20 verse 15. People in hell are craving for one last chance, while people on earth are wasting millions of chances. If you believe Jesus, tan po agagik yan. Tugtuwatan. Araramay wab man agagik impyerno. Gabay doon karunin na another chance. Nanunutan nyo may istorya agagik na Lazaro tan sa may mayaman. Di ba? Una pila o dakin ng Lazaro agagik. Kaya
may idil na to may limatuod danom ta kentulabat idil na tumutod sangi agagik na may mayaman balot na aganiyari tawali gulpo agagik kaya ka-boundary katon sikitinin mabibilay ragagik lulugya mabilay tinit tan wala ni say grasya tan mercy na Diyos at walad si katayo agagik yan nagagamuran tini manunot kilang patauli kila agagik yan at sararatan niray makapkapoy ran kagagawa yaatan at sumlang at ibabaga tangganggan na Diyos sa katawan po mga kaibigan, di ba? Tanuan di agagik, sikimo lamang sukaskasyan at bandad sampot. Pero magano, lantiray balita tayo agagik kadasayan na ngaron po mga kaibigan, ula tayo, congratulations ni Manaya, Dikinan Police Brigadier General Christopher Abrahano, yes katot o ay sinatan niya na National Capital Region Police Office, sinalatan to si Manretiro lang na Police Major General Anthony Abirin, ay agagi katakataryalan na Manretiro, at na posisyon agagi, nako, my goodness ay apo Ginoo, si katutan may posisyon niya agmunagugi ang gatalmutan, alikod lad agmunagugi ang gatalmo kabaluyan, alos pati kugkugip mo, kakugip mo, cellphone mo, nakukulang babantayan mo, baka walong tatawag, si katutay pinaka-busiest and very challenging kabaluyan, position, amin irarata nagagi kiray distrito na napuposisyonan, amayami iran kabaluyan tayo agagik, balot, amayamay mo sumana ambisyon ditan kabaluyan niya, di ba? Pero ang tistin lao namin nirarati nasyonal, ulatinid saray lokal iran na balita po agagi kadasayan na ngaram sa ito po ditan po mga kaibigan. Sa ito po't natan ditan nagagik lapo daon an off soran kabubugta wala agagik so tatawagan tayo na yaya agagik at amayami kabaloyan tayo na mantatampisaw danum po mga kaibigan sa ito po tagagik anti-responde na sari LGU natan alon tayo katibukulan nagagik yan katibukulan niya sitwasyon na sa iluyag na Pangasinan ya patuloy ya tulong si Papa Sabi na gobyerno ni Pangasinan nagagik at sari apektado ran kalamidad dapat lang bangat mo ta kabaluyan itan di ba? Pero may kapitan natin, wala tagay tayo mo. Patuloy agagig sa pang-eternal relief assistance na LGU Pangasinan. At panangidaolo ng Governor Ramon Gico III. At sari pamilya na apektuan na impandilap na aromniran dimmalaniran kalamidad. Jad bimalit walay 3,000 pamilya na lapod barangay Bunlag, San Isidro Sur, Linok, Parayaw, Santa Rosa, Tangayaman. Akaawat iray na Pudpax, da panangidolo na Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ang awat mo tagagik sa Ojadbikto niya inawat mo tagagik from LGU Pangasinan so 200 yasakon belas tantig 25 kilos bawat sakay nalapod aboitis kabaluyan niya aboitiso nalapuan tutan Aboitis Renewable Incorporated bilang karuman niya tulong para sa pamilya na apektuhan ng kalamidad. Inawat yan ng Executive Assistant 3 Attorney Rondel Castillo. Kinatawan na PSWDO so donasyon na lapod Aboitis Renewables EBP for stakeholders Relations and Permitting Mark Adrian Gamo. Jad mangaldan mo't kabaluyan at intuloy na LGU Pangasinan katuwang sa PhilHealth sa pang-eternal libreng serbisyon medikal tambal bitamina tan dasari Pangasinense. Jad orbistun dubalot at 500 ya pamilya ni Bakwis sa pansamantala na untutuloy da patiran ni Bakwisan Centers. Iayat ni Idan matira na family food packs silulagya 220 pamilya sa kaawat na hygiene kits. Kabiyangan ditanya kikasakimot at relief operation si 2nd District Board Member Philip Chodor Cruz na Orbistundo
kabaluyan tan Mayor Modisto Moding Operanya. Jad binalunan kabaluyan at imabot mo ito 2,449 niya senior citizens. Malalapod 12 barangay so akawat na tig duaran sako tan tig sampluran kilon bulas at silong assistance to indigent individuals or families rice distribution program. Dinauluan kabaluyan ng Provincial Administrator Manuel Luis Jr. Simpangitar na rice subsidy at sari barangay. Jad katibukulan masulok ya 5,000 senior citizen at binalunan so akawat lang na rice subsidy. Unong dinasyatiban niya patuloy siya unaabubamo o unluluksab kagagik sa Provincial LGU Pangasinan at panangidaulo ng Governor Monmon Kiko III ere programa tan kakanon niya panabig laman disaster response piyan na pasigurado agagik niya makasabi so tulong na sari Pangasinensen na appeal date at appeal date agagik yan wagingan na mas sikarat mangkakukulan at sararayan kaplasan. Kaya dapat mo labalagagi kapigalabangad dyan mo bali na manawag so mismo na tatawagan tayo na manawag agagik yan panamaglay agagik yan na Mayor Ming Rosario Sayan Agumot kabaluyan. Anyway, dapat lang ba matagagi kaya pero aminita na may aminira so mismo na tuloy-tuloy o ibabagan na o iter na ayuda o sarati mangkaukulan ta talaga natan nakukulan da agagik so tatawagan tayo ayuda irarayan kabaluyan tayo. Jadarom nira na balita mo at balot da agagik yan nanigunuyan ha talaran na nyo kabaluyan so mismo na tatawagan tayo na sitwasyon nasay sitwasyon nagagik na panahon nanigunuyan ta nagagik kulatinin maganood biyagtao sa serya man pero natagi su presyo lang islang na boss ko pelaut pero masatagi kami na manatap na tier kami lang bakun sabi kami lang 90 so kada litro lang mo ito diesel dyan si kayo mga lamang kami na samplo katununubinta kami wala kayo mga 79 to 80 kayo. My goodness saya. Talagang inararo to ka ng Pangulong Irantan, Pangulong Trump mo. Akin at si gasolina so iaabo ba da? Talaga naman. Nata nagagi ka. Diyaad sa Syria agagi ka at maniilalo irararaya. Yaman patuloy sa negosasyon at Israel nilira at security deal. Aya so palapag na Syria ay ilaluan niya ulit agagi yaman patuloy sa negosasyon at Israel para sa kaya security deal. Yagat man na paikalagagik sa Pursan Israeli at teritoryo dala niya. Ininganyo ng Syrian Foreign Minister Assad al-Shaibani sa Israel samantalang lagagik sa pangkanaunawan niya para diplomasya. Bangbalot ingot-got manunaan niya prioridad na Damascus so itunda at panatakid Tel Aviv. Dad kaplasan at mampapatuloy sa presensya na Pursan Israel at timog kanluna na parte na bansa katumbukan na din impakabagsak at reming Assad ng 2024. Lalo lang di marami sa tensyon ng bombaan kapigalang bangat so na militar na Israel so Abu al-Duhur Air Base. Lapo delegasyon niya o sa rin niya na Turkey. Kabalayan, yaayat babiskigmat imburi na gobyerno Syria. Unongod siya ibani. Ang gamanutan niya pampaknala na dati pangilitnag na buffer zone at silong na United Nations. Singa uniwas sa Israel balot ya untumbukod paknaan ko no. Diyan biyakat nandiyan na tiwala la sa Israel. Tan manilalo lang bangat suda manilalo ning sa siya balot sa Damascus siya manbunga na so pipildit ni Estados Unidos pian ipawil. So formal ya pantutungtong kabaluyan itan. Dapa mo lang bangat lagagig pero no walay man tutungtong ira wala balot so singa third force la agagik ya manatake kabaluyan manggagawa atake agagik ya jabalot at Sweden agagik ka dengelyon mo jad Sweden kabaluyan sa kaya 18 anyos siya laki so naharapod kason murder tan attempted murder kasumpalan od fatal sword attack od sa kaya high school od Fagersta Sweden ginatiyan na sa kaya estudyante taning kasugatan na taluran nira
Biyernes, Agosto 21, no naristoon. So, balulakid loob na Brunelli School. Pinaltug iya kabalian, kasumpalan niya umanlaban. Unong Swedish prosecutors, apaltug sa suspect, kasumpalan niyan manlaban. Nalmuan niya kasulong sulaki na helmet, tan wala awit ton espada. Iya, nun gawon so yung panatake. Kinabat na pulisya, so biktima, asay suspect bilang biktima. Gagik kaya inatoy, kabaluyan sa kaya 17 anyos siya biye. Taluran laki mo sa sugatan, duwaran insara niya, so walad grabing kipapasa niya kondisyon. Patuloy investigasyon, otoridad, piyan natukoy, sumutibo din panatake. In report mo, walay dati lang kaso na suspect, lapod assault agagik kaya. Nangangan na sa investigador sa sakya TikTok account, yaayat iko-connected suspect, antes siyan makaalis, anang nang niya bilang pigaran video, yawali pi kabiyangan na school attack at sakya litrato na espada. Yadbikto niya't mansasan siya suspendido sa bilang eskwelahan, tan bantay sarado na sa otoridad. Naninyo, alwala ba ladyatan, alwala ba lang Amerika. Gagagik, sararaya na kaplasan, kaya ay nako po. Ay apo, kaya kasyay tibiyag po agagi ka, yan na po ang nangyayari sa mundo agagi kad sararayan kaplasan. Sa ibansan Japan agagi kalabyan ko pilot lamot. Ayug-ayug yan ang tutumbukan laso kalamidad at Japan. Yug-yug, dilap, flash flood, tanong-tanong matad bagyo. Natanaga na bubad talumplutan piton katao sa sugatan kasumpalan niya kimana so magnitude 5.9 niya yugyo agad Eastern Japan nan simba agaway agagi kya labi ang upalbangon maksilya aliknaya agagi kad Tokyo unong Japan Meteorological Agency walad 70 kilometro sukaralom na yugyug tan sa epicenter tunyat walad Southern Ibaraki Prefecture kaslakan at sara sugatan gagaygot na plug o kimuna iraraya at sara may gamit gagaygot ya pakpaktak kabaluyan and then untan tumot at sara may purta agagik ni basigira kasumpalan niya abangon irang biglaan tan atarantara katon siyempre no abangon niya tarantara and then jad takot da niya agagik ya wala raya pakpaktak and then ni basigira purta katibukulan niya bilang 15 sa sugatan at Tokyo sa mera da Saitama walura da Kanagawa apatirad Chiba tan sa kimotad Ibaraki sakya laki wala di sakya biya wala di dadyo 80 sunan ako na grabe na damyos at balangbang kasumpalan niya na plug at kama ko pero jad takot to niya Yokohama siyempre ayugayugo niya to ay may kama to tibiyanan agani amne mas masa nagagi kaya timabuya bigla lagi katuman ni banal nan resulta mo tiya suyag-yaga din pa ka aberya na pigaran express tan local train services yung biyabiyahid po kunlad Tokyo tan Narita Airport ang gamanuntan normal sa operasyon na Shinkansen bullet train akadeploy lari task force sa Japan pianunang na reposibleng damyos yaayat resulta na yugyug lulagyan ng pasakbay sa Japan Meteorological Agency yan ni Ryan nawalaan kuno na pagkayugayog manuntumbok kiran simba siyempre may aftershock to niya ang gapumot agagik subantan na tsunami, ang gapumot so ni-report ya problema at masulok kagong kulang ya sa Kidusina nuclear power plant ya nagkaaberya at bansa. Sakya underground water pipe mo't balotod Koto District at Tokyo sa Adaral. Lapod yugyug pero tampulan mo't yan na figure ya tampul kabaluyan. No jud si katayo agagik yan, ugawon da, magano, compute mo ni unyay. Compute mo ni etcetera unyay, kung daw lagi ako pa ilo. Si katutay gawon da mo't agagik ka, no jaad siya katayo agagik yan. Ay, nyabalot so. Ay, nyabalot agagik kay so. Sa kuya. Ako labaylan basan ko mo, pero nakukula na basan eh. Antutan ko nyo. Nawalan lalamot ko, pilot. Sa tagoy sigil na presyo na produkto at petrolyo na buwas. Agagik. Sa diesel, 2 pesos and 31 centavos ko, pilot. Sa gasolina, 1 peso and 8 centavos lang bangat per liter. Sa kerosene, 91 centavos sa gagik. Sangka tagay diesel, katong si diesel lang natang ko pilot, baka sa bila da 90 da sararayan kaplusan. Katla agagik so road update Cathedral Burgos Street yaya no high tide at danom nata nandila agagik low tide la nga pulay problema agagik ya
ang gapulay problema kabaluyan, nadalan nyo lang aminitan at sarayan na kaplasan. Pero, maganggano balot ka, agagi ka, maganggano lang bangat, awa Police Brigadier General Abrahano, tampulan na inspeksyon at sari police station, o ununan agaw bilang OIC na NCRPO. Nila Torre Police Station ko pilot. Awa balbalga to ang gano akaalagi ka, ang gano amay walad amay totoo na nang muntampol. Tagilat si General Abrahano. Tagaya inyanak ya Santa Barbara, saratan to niya Santa Barbara, Poblasyon Sur, Bangbalot, akasawa at manawag kaya manawag sukulay abong to niya. Natan talaga naman. Magangganong, puwel kami agagi kad karumaniran balita impormasyon. Ditanggila bang alagagi kya? Alas 5:05 na po ng hapon, mga kaibigan. Ang ganun na balagagi ka, hanabuhay muna tayo. Firing Line! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh no, Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makajos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney. Natulungan ng Sed Cogon Capsule.
Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule sinubukan ko po. Tinik ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Shed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuwagis, Kaya. 58 na. Sed Kogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan. Kung tayo agagik so nunang kuya so mismo na tatawagan tayo na sakya hostile witness. Ya dati agagik ya OBP Special Disbursing Officer Gina Acosta. Kabaluyan maya-maya makapalok agagik iran na ubato niya. Maya-maya mo't agagik iray aga ni bibiro mo agto kuno sa agto ante mansalitay Tagalog tan English ang tato Bisaya pero kinalkal da agagik may munalan ng pantistigo tod kongreso marunong agagik yaman Tagalog marunong mo yaman ni English kaya si konto niya ng Senator Judge sa Rapi Tulfo Senator Tulfo, you're stupid in the blind name of loyalty. Konto, ano po yon konto? Naging stupido kayo sa ngalan ng isang tinatawag na blind loyalty. Nakapikit kung ano yung sinasabi sa inyo ng nakatata. Sinusunod mo na lang. Do you agree? Hindi ko maintindihan, Your Honor. I'm sorry. Ay kasi, biro mo ko pelot, ne? Wala rin akaawat ya belat. Pagong, tanpusa. Ya confidential pa niya, 100,000, 150,000 kung ba? Biro mo yan, maganahotaan na pong kupami, detail dito niya, makapaimi siya agagi kid, sa rarayan na kaplasan, ni Wadjara agagi kaya, na ninyo, no pigari na awad darang, ngaran agagi kya, ayo at wali parehas tuod, ayo, tinawag Antonio Pagong, kupilot, Timon Andrew Pusa, kabiyangan sa akawat na confidential pa na OBP, na namura ko inaawat na kupilot, ang lulit aya sulimutaw ya balon ni dumadumaran ngaran ya wala gagik so kaparehas tuod ayo pagagik ya so akawat na confidential funds na Office of the Vice President jad limutaw yad kumalabing 7 agaw na impeachment trial jad direct examination na prosecution counsel ya si Attorney Amando Ligutan imo na nang tinupot niya hostile hostile witness agagik ya Gina Acosta no ayat anang nang tukunon mismo yung initer na dating security chief ng Duterte na si Colonel Raymond Dante La Chica so tig 100,000 pesos malalapod confidential funds the sari recipient ya si Antonio Pagong Tantimon Andrew Pusa imubat sa Acosta hindi ko siya nakita Your Honor kasi wala po ako doon sa ground siya po ang nag-implement impanang na prosecution sa acknowledgement receipt ya sa kaya Dunpiang ko pero Dunpiang ya kaawat na 250,000 pesos tanwali nga na may pamana ya ang awat mo na 150,000 pesos grabe akasulat mo tad sa kaya ang gano confidential tanagagik no confidential taon niya la agagik ya kukulan legal kabaluyan nakukulan mo agagik ya panang kanya wala ta na to o agagik, di ba? Ang kapinipan ng danggano siya pa. Kaya nga confidential nga pag ipinakita mo yan, etc. Awa, kala mambili o etc. Sito po dita nagay kay at agmat bibila nagagik ta nagmula nakakalambit, no? Anton information, so improvide dararayan totoo. Hindi ba? Kaya ayaw ubat na Acosta, hindi siya, kwanto niya, impanang na prosecution sa acknowledgement receipt yun sa kaya mga na Dunpiang. Ya kaawat na 250,000 ko pilot. Tanwalay nga na may pamana, ya ang awat mo na 150,000. Akasulat mo ito sa kaya resibo sungaran niya, Shin ngit-ngit. Ayat akaawat na 150,000 pesos malalabot kinan Colonel La Chica.
impalapag ng ligutan niya si salitan ngit ko pilotod Bisaya. Sila ba ito babaga? Madilim. Aya at ikukunik tayo at imunalan impaway, ya resibo, ya walay ka inap-inap yung aran niya, andilim. Kabalo yan, andi, tanlim. Yan sa kinin, sunisyo. Sa kini, sunisyo, bilat. Ya kaawat na 100,000 kabalo yan. Grabe, raraya ko, pelot. Nantuputan so testigo, nilirad sa retransaksyon niya. At niya, na iniubat to niya agagik, agtuan ng nang, simpangitaran kernel la chika at sari recipient. Taon di dipindilaya at dokumento nin submitin ng la chika, lapod si kato'y mga implementa na confidential funds. Katong dapat tan, anapon sila chika agagik. Tapiano, si kato'y mga ipanagnak. Ya wala rata na to. And then, mga lalaba na sakya to agagik, ipanagnak to siya, tan, konto niya mat. Di ba? Talaga naman, my goodness ay apo Ginoon. Kastray tibiyag agagik. Ay, apo. Kastray tibiyag po mga kaibigan na sararayan kaplusan. Anyway, pantutungtungan timo lamang agagik ta impeachment. Ituloy ang tila. Ya, dalat dato nagagik ka impeachment po mga kaibigan ay. Niyari ko nun i-transferad nga room sa pandungalad impeachment trial ng Vice President Sara Duterte kaloob na bulan na Setyembre. Unungod kinan Senador Panfilo Lacson, mas labay ni nasari mayorya, nasari mambabata siya gawon na regularya plenary session, da kabasan, pianidan na dalan. So, pandungalad nga room kabaloyan niya. So, labay ito babaga, may regular session na gagi, gawon dad kabasan, pianidan na dalan. So, dengal balotod nga rin, impeachment trial agagik yan. Ilaluan yung bayag, sabi ilan pandengal ang labi, tapyan iwasan so anto kamaniran pa ka aberya, di gagalaw na kaso. Ang gamanuntan nilinaw na senador, yan nayari ni balot ya mangumanya, sabi ilan schedule, lapod kayo kulan niya pangidan na nagnap ya oras, irami critical ya pandengal parad pambansang pundo na bansa. O siyempre naman, kasi isasabay data nagagi kaya sa rarayan bugtan. Kabalo yan ha. Isabay damot agagi kaya may pandudengal natan mo't kabalo yan at tatawagan tayo na pundo na may budget na Pilipinas agagi kada saray ay so manuntumbok nira sarayla kasi kukulan mo yan nang damot itan niya maong nang mo itan na yamong matagagik na sa otoridad mismo. So tatawagan tayo na another obligasyon datan katon matrabaho natan po mga kaibigan. So tatawagan tayo trabaho na saray senador sararayan na kaplusan. Jad arom nira na balita, bakabaluyan, nang nanganti matagagik ya, san siya niya, nang nanganti pa kaagagik so observation, nasaray mismo na batikan ira agagik ira na makaamta na sa batas nilirad kurang na ang gano siya siyak mo, siyempre, nang kumaitan, no, atanat satisfied ka o hindi, nagagawan na impeachment trial agagik ya say presiding judge puntan mga kaibigan una akto Senator Francis Chis Escudero agagik ya ay agagik at akagamor ya kabaloyan ya tagoy agagik ya rating bilang senator judge at pulso intelligence latest scorecard ya agagik at imabot at 2.92 out of the 3 para fairness, performance, and trust. Si resulta at timumbok kapigalbalan favorable assessment at trabaho to niya bilang presiding officer kabiyang alatan si retired Supreme Court Justice Adolfo Ascunay ang itaragagik niya proceeding high grades kasi dumakin matitani ay agagik niya tungtungan talagang very critical agagik niya so rule na sa kay judge o sa kaya presiding judge po mga kaibigan pandudeng ladintan niran kaso kasi alwan ordinaryong kaso ya agagik ya di ba kaya natan nang da agagik mat irarayan na batiduran na datilaran na justices no duga sa pangikukurong tanaluan bias na sa presiding judge at untan niran hearing po mga kaibigan
si retired Supreme Court Justice Adolfo Ascuna, ang iteriya na proceeding high grades and constitutional law Professor Tony Lavinia, in quantum trial benefited from having a lawyer preside agagi kaya siyempre naman nambubutusan datan bilang sa kaya abogado. Alam mo, ordinaryo na abogado yung agagik, tanang graduate mo paway na bansa agagik yan. Si Escudero at si Kato agagik so kapangikurit na keeping the proceedings and moving despite kabalayan at complex procedural and constitutional question. Mga kaibigan, natin sa question na niligutan, wala naman pala sa Constitution yung 16 Kanto niya, agagik. Kaya another debate, alamutan. Lalagya, ipipreserba so right the both sides to raise objection agagik ya. Tapos siyempre, nakukulan ng nangantutan niya maong. Kapiano aga ibagan bias, di ba? Manunaan mo si Presiding Officer Francis Chis Escudero at sang kasamputan ya Senator Judge scorecard na Pulso Intelligence yan inert akala ya tagaya markan 2.92 out of 3 rating fairness performance tantras agagik yan. Katumbukan niya imunan positibo na pansusukisok at pangidaulo to niya at sa kaya high grades malalapod kinang retired Supreme Court Justice Adolfo Ascuna at obserbasyon at constitutional law agagi kaya wali resibo kabaloyantan nanlapo panresolba at procedural objection yang gad masalimuot ya constitutional question nagmalwa sintro so panasukisok at kurang niya pang-umbon na presiding officer agagik ya si Senator Chis Escudero agagik kaya medyo walay kabalatan tuntan jabalat the high grades agagik ya aya po mga kaibigan yan nunang na mo nga nasaray legal observer aray legal luminaries nunang data na mong nagkalulad sa rarami arumeran judge nunang data nagagi kasi say mismon bilay kabaluyan at sata niya kurang wala judgment kabaluyan wala sa may mismon presiding judge mismo agagi may kung kunin naman sa kayo hindi po ito ordinaryong kaso isa po ito sa masilan na dumadaan po ngayon sa history po ng ating bansa. At pagkatapos makapangyarihan pa mga kaibigan ang nasasakdal agagik walay kwarta to, walang influensya to, etc. Aminditan. Ay, kaya nakukula na gagik ya matalisiw irarayan Senator Judge sa gagik ya. Siyempre, amin na performance daratan, man-reflect itanod pangidaolo na sa kaya gagik ya presiding judge po mga kaibigan. Alas 5:22, mga kaibigan, jadi pawilme, talaranan nyo mo, kaya rin na tatawagan tayon pag-asa na ni Gunuyan, sublay mo, agagik ya, takilingan tayo, si bayan muna bago ang sarili po, agagik ya, si antuman, Oscar President at Bimaloy, tan Oscar President mat at Pangasinan. Sir Leon Castro, nanigunuyan tan, kaya rin na pag-asa, tan kaya rin tunitan, dakil niran balita, abangan po ninyo, balita ra national tanjag kaliber-liber tayo, sing batang tita namin, kasumpala na komersyal. Oras na po natin, alas 5:23 na po ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaanong pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing.
Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito na po yung hiniram kong pera, tulad ng petsang na pagkasunduan. Ay, sana lahat ng umuutang gaya mo. Tumutupad sa usapan at mayroon isang salita. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, may isang salita. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney. Natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon Capsule, sinubukan ko po. Tinik ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon Capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbrong, Nuwagis, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap?
meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa. Patuloy kinin mandirang alagagi kada programa na Firing Line. Mga ganun kabaluyan ha. Ta kabaton tinin magano'y kipapasa na panahon. Dasayan nga rin magagik. Piano, siyempre namtan timot sa kipasi panahon kabaluyan. Dasayan na nga rin po agagik ya. Talurang bagyo, so wala kaliber-liber tayo. Pakakasilon to niya agagik, so tatawagan tayo habagat. Katon on and off, so habagat. Di ba, ukilay on and off labang nga, wala timotod panahon na mamuran. Katon ang gapoy na pagagagik ya, panaborido ang timot kabaluyan sa rarayan kaplasan, di ba? Kaya mas mamaong matitan, yan nalilig na ti unyanira, tapiano kahit papano, tumay pananawagod sayay, na salugir arati tamtanaman tayo, alaglaba may libog-libog, tano libog-libog mo, naku po, my goodness, sa iapo, ginoo, di ba? Kaya mayra mo tanagagi sararayan kaplasan. Sa Robert Karunungan Munda Cruz. Oy! Manong Blan kagiwa. Maabigyan nga rin po si kayo Manong Blan dito na Houston, Texas. Maabigyan nga rin po si kayo. Ilulugay to Firing Line boys. Kanadi Sir Ray Navarro. Nasampabyan. Active member na Philippine Army. Danuntan mo ng Sir Sherwin na karira da Sampabian. Boss Japi de la Carcel na Balingaw, Santa Barbara. Tan si Sir Ryan Rosario na Poblacion, Norte, Santa Barbara. Kaya maabigyan nga rin po si kinamin, Firing Line Boys, mga kaibigan, si Panangidolo na Manong Blan Kagiwa, Yawalad, Houston, Texas. Kabuasan daman, palbangon daman, na doon yan oras ko, pilot. Mga kaibigan, nanduwa djalagagi kya, paluban tayo pag-asa. Kabaton tipay kipapaso na panahon na dasayan nga rin po agagi kya. Pag-asa, magandang hapon po. Please come in. Magano. Magano agagi ka, magano. Magandang hapon, ngayon ay August 24, 2026. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na bagyong Obet at sa magiging lagay ng ating panahon.
Kaninang 1:20 p.m. yung bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility na may international name na Saudel ay pumasok na po sa loob ng PAR. Ito ay binigyan natin ng local name na Obet. Huling namataan yung sentro nito sa layong 1,350 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay nito yung lakas ng hangin na 165 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 205 kilometers per hour. West-northwestward po yung pagkilos na to sa bilis na 30 kilometers per hour and sa ngayon po ay wala itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit sa mga susunod na araw habang kumikilos po ito generally pa northwestward is ma-enhance po nito yung habagat. So yung habagat po yung ina-expect natin na magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po muli ng Luzon sa mga susunod na araw. And sa ngayon po, prevailing pa din yung habagat natin sa malaking area po ng Luzon. Hindi po siya ganoon kalakas kung i-compare nung mga nakaraang araw, pero meron pa rin po tayong mararanasan na maulap na kalangitan. May mga scattered na mga pag-ulan pa rin po dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, maging sa Cavite, Batangas at Rizal. So possible po lalo-lalo na sa hapon at gabi yung mga thunderstorms, kaya pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. And bukod po dito sa dalawang weather system na ito, meron din tayong minomonitor pa na dalawa pang bagyo sa labas po ng ating area of responsibility. Una po si Tropical Depression Gaynari. Ito po yung si dating bagyong Neneng. Huling namataan yung sentro nito sa layong 595 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 55 kilometers per hour. So northwestward po yung pagkilos nito sa bilis na 10 kilometers per hour and wala po itong epekto or direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Hindi rin po natin nakikita na papasok po ito muli sa loob ng ating area of responsibility. Ngunit ito po ay isa pa din sa nag-i-influence sa habagat natin. So bahagya pa rin po niyang na-steer yung habagat natin and likely meron pa rin po tayong mga pag-ulan na mararanasan lalo na dito sa may northern and western sections ng northern and central Luzon. Again, dala po ito ng habagat. Also, meron din tayong minomonitor pa na tropical storm. Ang international name naman nito ay Atsani, huling namataan sa layong 1,765 kilometers east of Central Luzon. Ang movement po nito ay east-northeastward sa bilis na 35 kilometers per hour. So palayo rin po ito dito sa ating area of responsibility. And meron po tayong dalawang scenario for tropical storm Atsani. Kung magiging malapit po ito dito kay Bagyong Obet, posible pong sa mga susunod na araw is mag-weaken ito into a low pressure area at maging trough na lamang po ni Bagyong Obet. Ngunit kapag naging mas malaki po yung distance nila, posible pong sumunod lamang po ito dito sa track ni Bagyong Obet and then possible po na pumasok ito sa loob ng ating area of responsibility but by Wednesday. But sa ngayon po wala naman tayo nakikitang magiging direct effect nito sa anumang bahagi ng ating bansa. And muli po, habagat pa rin yung nakikita natin na makaka-apekto ngayon maging sa mga susunod na araw, lalo na po for most area of Luzon. And sa mga susunod na araw is nakita po natin na i-enhance nito ni Bagyong Obet yung habagat. So ito po yung ating latest forecast track analysis ni Bagyong Obet. Generally, west-northwestward po yung magiging pagkilos nito in the next 24 hours and then mas magiging pakaluran po yung or westward yung pagkilos niya. So nakita po natin dito magiging mabilis lamang po yung paglagi niya dito sa loob ng ating area of responsibility. Within the next 12 hours, possible po ay lumabas na din po ito ng PAR and then continue niyang babaybayin itong karagatan sa may south ng Japan. So nakikita po natin likely habang binabaybay niya po itong north ng northern boundary ng PAR natin ay i-enhance niya po yung habagat. So wala po siyang magiging direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa pero ito pong si Bagyong Obet yung nakikita natin na mag-e-enhance ng habagat. So likely po na makakaranas tayo ng hanggang sa mga malalakas po ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw for most areas of Luzon. In terms of intensity naman, nakikita natin na within typhoon category pa rin po siya hanggang Thursday. Though weakening yung trend niya, within typhoon category pa rin po yung nakikita natin na intensity niya. And by Friday naman, posible po itong mag-downgrade into a severe tropical storm.
So dahil nga po meron tayong mga nakikitang mga hanggang sa malalakas po ng mga pag-ulan, dala po ng enhanced habagat sa mga susunod na araw. Tomorrow afternoon to Wednesday afternoon, as possible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall for the area of Zambales. While for Wednesday afternoon naman to Thursday afternoon, possible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall for Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So sa mga susunod po na araw, posible pong madagdagan pa yung areas natin na makakaranas ng hanggang sa malalakas po na pag-ulan, dala ng enhanced habagat. Sa ngayon, nakikita po natin, possible po simula po ng late Tuesday onwards, mararamdaman natin yung mga malalakas po na pag-ulan nito, magsisimula sa western section ng Central Luzon, and then onwards po is mas lalaki pa yung areas na meron tayong mga pag-ulan. So likely po by Thursday and Friday, nandun po yung peak ng mga malalakas po na pag-ulan natin, dala ng enhanced habagat for most areas of Luzon. Kasama na po dyan dito sa Metro Manila, sa malaking bahagi po ng Ilocos Region, lalo na dito sa may western section ng Central Luzon, maging yung ilang areas pa po ng Central Luzon at yung ilang bahagi pa po ng Southern Luzon, lalong-lalo na yung sa western sections po nito. So possible po maging mataas muli yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya doble ingat po at pagiging alerto para sa ating mga kababayan. At possible din po na today hanggang Wednesday, makaranas din tayo ng bugso po ng mga malalakas na hangin. Dala naman ito ng habagat pa din for most areas of Luzon and Visayas, maging sa ilang bahagi din po ng Mindanao. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may seaboards ng Luzon, maging sa eastern seaboards din po ng Visayas at Mindanao, sapagkat magiging katamtaman hanggang sa maalon yung ating karagatan. At para naman sa maging lagay ng ating panahon, bukas, araw ng Martes, magiging maulap pa rin po yung ating kalangitan dito sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera District Region, Cagayan Valley, maging dito din sa area ng Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, at dito din sa area ng Occidental Mindoro. Dala po ito ng habagat. Likely po yung mga pag-ulan natin or thunderstorms ay sa hapon at gabi, kaya pag-iingat po para sa ating mga kababayan. And also dito naman sa rest of Luzon, may mga isolated na mga pag-ulan pa rin po tayong ina-expect at dala pa rin po ito ng habagat. For the area naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din po yung ating kalangitan. Possible pa rin yung mga isolated ng mga pag-ulan, pagkilad at pagkulog-dulot po ng habagat at ng mga localized thunderstorms. And again, nakikita po natin by Wednesday or late Wednesday onwards po mas nandun yung mga malalakas po na mga pag-ulan na ating mararanasan for most areas of Luzon, lalong-lalo na po sa western sections nito, maging sa ilang bahagi din po ng western section ng Visayas, dala po ito ng enhanced habagat, kaya muli pag-iingat po para sa ating mga kababayan. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. Kipapaso na panahon nagagi. Nananang tayo kabaluyan. At mukhang undakop mo tagagig so panahon tayo at manuntumbok kiran agaw. Kaya kay mapaga ta makapampasa kayo la. Kamapaga ko pilot ta naman pusak ka la na magamot may makapangkulada ka. And then pagkatapos ipusak mo na magamot. Aga naman magano. Kani aka samsam tila oras na ay commercial ta na eh. Magano gagi kayo, pil kami, bayan muna bago ang sarili, jadi payulmi, kasumpala ng komersyal. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon
pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. MX3 capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, aya, #1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makapulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makapulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Zed Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos, natulungan ng Zed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako, kaya po minimaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Zed Panyawan
Coffee Mix na tulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag mag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, Sed Panyawan. Sed Health Discoveries. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa. Patuloy kinin mandirang alagagi kada programa na Firing Line. Natan wala tayo di special special segment po mga kaibigan. The programa Bayan Muna Bago ang Sarili. Tan nakantabay tayo agagik si Sir Leon Castro po mga kaibigan. Si Sir Leon Castro agagik ya. Binmaloy. Piano kabatan tayo reaktibidad sayan nun apalabas last week antikay labat sukin lapo dagay very busy ran masyado and then very busy mo tiyamin to agagik ya aking konyo lapod grabe habagat yan nalilik na tayo jad Pangasinan and Bimaloy sakid sari grabe na apektuhan mo Sir Leon Castro magano tani Sir Leon aka off mic yan video i-shoot siya pala ba tapiano na nang kagwapuan nyo la dasayan bagta Sir Leon Castro maabig ngaro mo Sir Leon ipasakbay ko labang ala ngayon itong programa po natin napapakinggan sa 1161 kHz napapanood sa Facebook Live at sa YouTube din sa bayan po yan 3 po yan Sir Leon pakakaroon lang na dasayan na programa maabig yung ngaron po kayo Sir Leon Castro maabig yung ngaron po kayo Sir Joel at sa programa tan Firing Line at sa segment na Bayan Muna Bago Sarili masantos maabig tan medyo maoran niya panahon sa karami dumarangal tayo natanad sa oras Sir Leon oran di tanad Bimaloy ayan oras siya nakakatuyaw nakakaiba mi kayo medyo timunde oras pero pabugso-bugso untun dahil sa bigla ng kasil untun daw kasil unya sister to kauran natin niya nararasan tayo da bahay na Binmaloy. Onta agani iwasan takyan wala ti panaw na mamuoran likod lad wala ti panaw na mamuoran walay taluran na kapuya panaw nya kabalay-bay wala sagurtan wala bukig. But anyway natan po Sir Leon kumustay sitwasyon na dinteron Binmaloy. I understand ang pumula siguro karsada ya adanuman tan are kabaloyan tayo no wala man bilbilang ire man sasakat-sakat danumya araraman iray talagan abay day ilog o abay daray abububan pilapil od pispanira Sir Leon Idol Joel tantan aray na gamatay ay si danumlat manapulad dyan solar arame danumlat uran kasi arame dyan lulayang iras may arame kabay na ilog karame medyo walay danumlat dahil sila karsada mang balad under control mo sa Binmaloy di siya sa tay dulap-dulap possible so amin niya dalan dyan pala Binmaloy. Yes po natan po Sir Leon kabaton kupatantak very busy kayo last week mong saraman iray isumpal iraraman iray dapat iter sari senior citizen Sir Leon antuloy development niya natan po Sir Leon asumpala may paiter tayo sa may additional yasok pen tayo 114 na ito tanan last week sa natanay sa agawat wala barangay lain nila na po dyan Pututan Santa Rosa Ngayaman Kamalay Dagilayan walurang barangay so asumpal minatan ay 12 barangay asumpal minatan niya itaran na saya so birthday gift na saray senior tayo dyan bali na Binmaloy partner Joel at ulitin tayo ayan na sukpen at bilang birthday gift at saray senior citizen at Binmaloy ng birthday ranan ang tinakukubaran tumanayon na bulan o pizza po Sir Leon ay may bulan na April, May and June April, May and June natin in release pigaran amin i-recipient tayo Sir Leon say costo masulok 1 million so aratay 600 siguro totoo sa birthday saya na bulan na April, May, June na bali na Binmaloy partner Joel. Local fund, Sir Leon? Local fund, under the LGU, funding ng munisipyo. Aka-allocate?
1% na share na saray senior citizen partner Joel. Oh, very good itan ta pampapagaanon mayor ya iaalukitan itan para da sare senior citizen sana all kuan damat irarom lang timan. Ano jud syudad jud dagupan talagang enjoy na enjoy da mo sa pagka senior citizen da. Natan mong ditan na ita walatan ballot aside sa tanya subpen nya malalapod LGU Bimaloy. I understand wala mo tamoy nalapo amin nalapod DSWD mo tamo Sir Leon. Naman sa atong sukpen naman na po DLG last week at may social pension na sara indigent tayo at bahay na binmali tawalay na aruman niya 114 lamot at sa may 1.8 ya pensionado mi social pension na lalapod national government partner Joel ayan 86 ya at wala ka 114 itong tumbok lamot ya medyo maong supano at walay balidid na pa na sumpal damay 286 additional bahay na binmali partner Joel. Yes po. Agmat iraman uy iraray senior tayo ra ta simpre uran delap danom. Alo mo delap kasi no delap kung tayo maminalapod ilugin o gingan na ayan nalapod uran mo labangat. Agmat ira untata kakabli need si kayo ya additional o anto ka manira ta arumiran uy dararayay most reverend tiran kabaloyan po Sir Leon. Ang partner Joel, wala kasi ka Facebook ya minsan na medyo ay across the Facebook ya yung mga tutiman niya na idan sa senior citizen na sa bali na binalunan katon medyo wala rin arom niya Oscar presidente bawat balay ya kakaroon daya no akin at dalay binalunan habang dakil ni bali katon I make a letter to the governor yan nangyari kakaroon tayo na idan iray ang gaano mo laga ayuda o rise sa subsidiary sa senior citizen tayo luyang na Pangasinan partner Joel. Anti-reply nun yun Governor Nakapaitan mo lang na nakabasan sulat ko nalipalo ko siguro partner siyempre wala man ng Facebook almost 2,400 plus senior citizen na bali na binalunan akawat ira na rice subsidy malalapod sa baadya sudah aja da lawigan na Pangasinan pa na Joel. Andito tomutan anang nang kumot man pero syempre ang gapo mo ni siguro total numbers na sa senior identiron Pangasinan po siguro walad listaan nyo po Sir Leon unless ditad si kayo updated kayo walay kinyula walay database yula jada rumabali yo. Pero actually jada PSWD din ngayon wala updated na data dano i-realize senior citizen at muna lawigan na Pangasinan. Siyempre ato na yan papalop na yun tapano na idan na pansin mo sa senior tantambot la aray sa vulnerable tanda kalikas kasya mga senior lalo sa arami walang laylayan niya ang apri makatulong sa karapan na Joel. Hindi tugtuwa mo itanta sa ikipapasa no senior ka ang kapumot sa stable ya trabaho ng sama ng maksil kani siyempre ang gapoy kinya, ang gapoy mulag ya na alam mo di si chitaran to kan boreal wala siguro tan automatic tan. Siyempre basta ka membro ka di pero ami pension mo balot alawan namin na nan senior at walay pension dan malalapod SSS Sir Leon no si trabaho da at sa kilang bangat ya may on and off ya trabaho po Sir Leon di ba? Onda kato sa kaya questionin ko partner Joel at saya palangitan na sokpen ay social pension tantam pati sa may member barangay tanod member BSW arami SS bulag sunanawa that akin na siya disqualified na naman pension what are the legal basis na si gobyerno tayo lapod sa SS tayo tinipon na sarara senior tayo na din pantrabaho da piano walay naalad na maritari na mulag kalamor akin daw kalamunin sa privilege si kara mulag provision daw kalamunin tan so social pension ari barangay tanod barangay Besabalyo ang di babagay is a double compensation dahil ang serbisyo nila is honorarium na trabaho nila pero may tatokan tayo no tutusaw ay tatokan tayo benepisyo at sa tatokan tayo tanso pension at benepisyo tan. Atong dapat magkaiba yung benepisyo, iba yung honorarium. Kaya nangyari ko mo, pigkakas kag gobyerno, yata sa tapiya barang siyempre,
tinipon kutan ng trabawag, tipon ko sarili ka kwarta, kaya wala peso na pagkapiyabali gobyerno na sa SS, katong dapat, ang gano'n mo mga sa SS dapat, noon ka to na i-depression, na binabagay disqualified. At so lalaban ang kunatan, partner Joel. Duga mo, ay, nanirapan damat ita na Yan no pigaran taon damat ya imbabawas mo isang pagkatapos si katuti pagka-disqualify ang damat tayo at no araraman ire aruma mga awat at wala lara da bruder etc. Arame jad purpose di consider timot iraraya sunta niran senyora talaga mo atan laso ng kutan niya mismo na lignaan nyo po Sir Leon. Natan Sir Leon total pantutungtungan timo na lamang tan ti secondary dus di tanad binmali ay akin at ibabagada balot niya paninira si ganito etc. Kwando anton talaga buong istorya tuman yato na ta Partner Joel, labay kulabat niya iter na dahil na paliwawad satan, tantamtan malaga issue akan pinabalag da. Unyang gawat o tanay. Na last week, timawag siya si Consimitos, yung pitong tungtoy konsi kung siya, si Konto, konsi, ay, sa Leon, kanto, wala baka kununan na Kuya Meat, Kuya, ikong, kanto, siyempre, Kuya Kat Eagles. Ang tuwan ko, wala ko inaladay, panangaro, kinrodaray dati, membro senior citizen, dating Oscar President, si Madam Elvia, panangarap 33 sa presidente. So, kung may problema, itrikula kanto, sige kung ko, sa akin labas o kinirwahik diyan, para na dyan, para sika, no, dugay ginawag diyan, di, kasi na ng Facebook si Kwanto, kimuraw may dati Oscar President, it's okay. Dan, ayat interkutsara, 33 siya, presidente, indalan ko ito pisina Oscar. So therefore, aram-aram presidente na idiliban tatawagan lahat. Kasi aram-aram mo yung senior, unang ko presidente. So therefore, nag-create natin na medyo kinagsiyak na siyempre being the Oscar binmalay, aram-aram ni Oscar, idintirong po naritek sila, Sir, akala ko ba sana all nga pimasahol, bakit inuuna mong bayan mo kanda? So therefore, natin na salita ko sa kaya okasyon, ay paiter ko isokpen, si Kongko, labay ko explicat si kayo, gagikira, may intern na kung si Jerry Kukangko, bali-bali may motibo to. Alam po, timulungad, saray presidente. Pero aga nalapod siya, ako labay, at ibaga rin nalapod siya, agad di malanin siya, Kongko. So, ingat yung patanir na labat. Is that akayin niya, ibaga niya, panadiral, tanong sa kayo, baga ito kuno ya. Tuwa kasi ako labay paggamit so, Oscar at politika. Nagsipaulatan o kinsak basta adala ba usalan ko katon at sa milabay labat ko dapat adala in Facebook may Oscar. Kasi pagkata ko muna intercode opisina piskap, nga problema ta piskap. Ang dana punot siya. Amalabas yung explica kaya sumang ko agad din malang siya. Ibang rapan dudral ko bala. Pero si Sir Joel, ito ko ba kinan konse, antoy naalak o poder kuya dural ni Kunsik. O tinaalag no dural ng kubilang. Na kuya kay Bak. Pag tinaalag, amas dapat ang pupunto. Abang kuwan tinuputan pa kumon. Wayang balita, umalabat kumon. Aga po, ang hinakit Kunsik ito, barkada. Umod siya ito ni Pro, bagay ito ni Pro. Amalabat ang miscommunication. Sigurang walabat, siguro labay mandural sa kami doon. Ito lang na kami doon. Ito balat. Hanggang po, kinang bala kumandural. Ang takakaiba, nilaban na doon tanira. Amalabat miscommunication. Ito at inexplicate labatid. Totoo, wala ba mga pula? Pero, arama-arumiran Oscar Presidente at talusan damutan balot la Sir Leon. Oo, na simple explain si Kongko, inaruto mong subutibo, tinulungan turay, Presidente at alabat agad di malansyak. Malabat at paano nga mandutan, na siyempre being Oscar ng intirong Pangasinan, kita marba Oscar, akin unang mibimali, kunda. Siyempre, normalitan. Normalitan na lignaan datan. Akin, Sir Leon, kunda mo, siyempre, normal ta na ibagadatan. At ko lang, Timo, ang kaya tindiralan ko ta, ang pibabag sa tindiralan ko mo ito explica labat may side ko. Talabat siguro, wala rin arom, amiskot na, talabat na kami tindiralan siguro, malabat siguro, kung alam mo, so, sibiyari na katawsan maong, siguro, pero, piyatiki ko siyang labat, yung paliwawak labat, atong partuman, ang pumalapan na Joel, tani bagat mo namin sa kuya, ang alam, di man lang siya babagat sa atin. Yes po. Good, di balibali mo timo to, kaya katulong ko sa representative ko, talabat ta,
Aling wala pa siguro teksto yan niya kakaratuan o skaliwan piska. Malabat si mga. Pero, kasi si Mabit siguro sobra, ang tamla ito, abang labat mo lang yung pagawa. Yes po. Nathan Sir Leon, unabubak di tanay dabin maloy. Naniman, lunis natan, naniman, at flag raising ceremony yo, ginawa yung tanay evacuation center yo. Nathan, at agawa, pidalat dat yo pa, iyay kinay, impi agkontan o akisalamatan o pinasalamatan ireling kudbayan nan Mayor Pete Merera ya kakaibada niya po Sir Leon. May kakaibaraya aray la kung tutulong siyempre ramay pisalamatan dara empleyado ramay timutulong ka doon nga mapilo po tanira dahil babagat tumay dapat aron da so saya trabaho da ipalanong panangaro. Kasi wabang may bibili ng turatan, ay tuloy ito, sumalay loob. Tala po siyempre, kailangan tanaramay dyan na dito trabaho namin yan dapat asikaso na pang-trabaho na partner Joel. Tama din naman po yan. Kasi last week, may so work from home and then Biyernes, Ninoy Aquino Diman, ang kapiloob, balot special non-working demand pero limulo bire arumeran empleyado po Sir Leon kabiyangan kayo tansi untan mo ng mayor po. Oo, wadya kami hanggang si administrator may wadya hanggang anton agaw anton oras mantutugtong kami mawagan kami kasi pulis tuya babaraya pati si administrator may mga tuya unya so dapat agante may aron te trabaho tiyo salamat ni administrator amin empleyado ya ararami internet tuwan panangaro trabaho ta ay tututo bimali ay isaw tatare empleyado mga tanong nang mimay panangadrat kindanata na may trabaho da tanong nang damay kurang na sa munisipyo tayo panangaro trabaho at serbisyo para baloy. Yes po. Sir Leon, walay man miminsay jay, walay nan private message siya si kwanto ya piti po siya paano anti-declaration da na boss localized suspension or anto kunda jad loba di eskwela. Wala man lagi ginawa din naman ng mayor localized suspension la depende na sa principal so siyempre wala rin pasan mo kami ang talagdala at na wala kalalatan lang yung principal no i-suspended da o i-face to face so urong dahil siyempre abiyan mo na muna masyadong panahon na bakasyon na residente pa nila Joel. Yes po. Sir Leon, nababalang may video sa nanay sunanang nang may tan. So localized suspension po base na the specific tan race-based approach po ya labay ito ibabaga po siguro Sir Leon no ditanod ko lang nyo ta aralam sa danom etc. Eskwela no nadadalap ni kinya amay anto may tawagad saya saragan suspendian po so klase po Sir Leon na buwas. On siguro umanto ang tanong kabasan malas yung impagsab ng mayor Calabyan antes siya malunes pa na Joel. Yes po, natipod ko pala bala Sir Leon no wala ni ray kabaluyan yuran wala ra evacuation center po at sarayan kaplasan. Ang nga po matsulan na po na sa may nga po tuyo uran nga po balong sulan evacuate at si kami dyan bahay na binmalay. Okay. At tipod ko labat tanta sa LGU at LGU Pangasinan. Siyempre, dyan da PSWDO, non-relief operation ni Radtan, da saray, simpakatalos ko, sari wala di evacuation center Siguro kung kapubalot so wala di evacuation center da niya, kung kumata Sir Leon na nga po, ang ingay wala siyang takya dwara mong malindong labat. Dyan malindong Dyan malindong labat. Barangay malindong. Yes po. Malindong. Sir Leon, wala i-riris daya sa kaya question dya, mong tanunutang ko labangat speaking with evacuation center aking kuno ang gadnatan agninano sar may impaalagay na pagkore evacuation center at papagayan man so area tulaman ang gadnatan at agaman kuno nano sar Sir Leon ang tulis status to man kasi antumot so impasin daman anti-purpose wala pa ipasin da tanan na kayarong ira at tulaman naman sa may ibara di man niya may housing, antang siyempre paano mo iterman na housing, tanga pisukan to nga punta dano pigaray, pigaray landatan niya po, ang pisukan nga piere to nga title to, ang kulang-kulang ni maong, sila pero anticipated na siyempre, may manggabay mo di man ay, ang pianapan di man ay. Sa akin may pagkor, siyempre nandaman natin, tigaw sa saman, siyempre, wala ni liquidation to man, wala liquid na ni saman. Ako ang tanong, anto'y dengar sa saman, pero I'm not
exactly duga pero ang balat siyempre yung tigaw na samanta ang proper turnover to man partner Joel. So labay to ni Babaga, walay problema to ni Ed Papiles ang agdamo ni turnover. Siya pa'y mangi turnover komuniman. Sir, ami kontraktor o LGU o dino siya pa o pagkuro paano to po Sir Leon? Amalan dito na may wagyukin wala rin ako di mo nasinga wala ni ipapawil amot saban. Nakunta no pigara. Pero sa kini ang apos pinto papeles to niman. Ang proper turnover to man tanan mi mga sa housing. Di ba ibang rin donasyon daman. Correct. Pero po sa kamunbunbun man. Di ba wala pa rin sa kinasama niya lima jaya board Vice President Binay. Wala man ni dandaan papilis, di ba? Ang po man ay katuwan-tuwan man. Ay, kanon. Ang po sa kamumban sa mo. So, labay ito ni Babagasi rin, sa kilaba man niya, kumbaga, decoy, tapiano kunwari, yan turnover man, so, may housing project man. Oo naman, under investigation I'm not sure, pero, ang po mo sa kamumban sa aman, ang po niya ka na, paano titulo mo man partner, ang titulo to, ang suka na mo, suka na alam mo, kulang-kulang ni, paano mo i-turnover man? Correct man itan. So, wala tayo plano ta na mayor pit natan, piano, atanat napinabangan ita, total, wad talatan Anto'y plano na administrasyon ng mayor pited sa Sir Leon, anto'y pikakabat yun. May paimbasigan ng Mayor Pete Menel, kindan admin, na kay Bada Engineering, at labay dan baluan, napigiran dara madral-dral dimantan, walay plano dara, manggawara amoy satellite market demand, kaya wala anapan dara, takad di man natutulman ayam demand. Siyempre naman. Ay, pakantinutin naman, katun igagawan dara, manakap, plano na, talabat, siyempre, sabihan na niya, gagawaran, talamita, dira, ito niya, walay plano tutan niya, apigiran natin plano na ito, dan saray, mangkukulantan, kailangan na wala di may flea market na nananang demand. Kasi magawa din sa San Carlos siya walay napananapan totoo pa na Joel. Walay impose ng kagawad Bayaw Melchor Cuarteros kwanto niya sa mga paaralan dito sa Bimali kwanto sa ating LGU kwanto niya wag na po nating an hour ago la ba wag na po nating ipilit papasukin ang mga bata kung sila naman ay uuwi na basang-basa dahil sa ulan. Ang mga araw na nawala ay pwedeng mahabol sa mga susunod na linggo. Kung mabuti na ang panahon kaysa naman papasukin sila, kung ang kapalit naman ay kalusugan nila. Naunawaan po natin ang mga dakilang guro at ang mga pamalan natin na dahil alam nila na napakalagang pag-aaral, etc. Ako lang ituloy medyo ang dukila. Di ba, may localized suspension po, Sir Leon, impalimaman saray school principal ira, di ba? And then pagkatapos, pagkataluskutan, sa kuya ateng, at abong dat underwater, tan si anak dan umbaliw, at nabasa, etc. Nanto kami dalan nito na underwater ira, lapod uran. Di ba walad si Karaman, Sir Leon, niyarin na agdala palubay, nagda excuse ira saman, di ba? Dugatan, dugay babamlidan partner Joel. Kato kailan, depende mo lang ateng, tan siyempre, laya, umbaliw ni anak mo, aral dala, makibakim sa anak mo nulungoy. Dari mamaysta mo, natadan, dalap ni eskwilanda, puro ng daray. So, tama. Depende lang sigara, siyempre, walang irami eskwilanda nag-adulap, wala rami eskwilanda talaga dilara, katun interlat sa authority sa aray principal, sa aray head of office, o sa aray atatang nga, may bagano iba paurong ng daraw, dino, suspendin dasto klase de eskwilaan. Walat si karalaman. Sara aron matira ugugaw kasi Sir Leon, palikatan din na manamo si Raduran O, di ba? Duwate ko mo pa palikatan damot katon na minsan sinapapal sa balot sa rescue lang. Kasi siyempre, ang gano'n siya siya po, nanangkuratan nun, may maksilora na sa rugugawat, akatarong labat ire plastiko. Sige, surubon dalay uran, isa niya naman sakat-sakat, yun sa bira, di abasa-basara. Sikan makakanang nakakasyan mura. Pero si Karabalo, enjoy darara ugugaw, bala tayo, may gagawin da. Ay talaga. Sir Leon, balbalaga salamat. Anggad mamin salamat. Tani antak alas 6 Gisla. Baka siyempre napunto kayo mo lang ng message yun. San si Mayor, baka lilinggisan to kila tanay. Awaya kakasumpo tala. Kung damot ya, katunitar ko sa kayo pangkanaw mensayo. Ulit po Sir Leon, sari kabaloyan tayo para sikarad sa undalang lalamot ya ang bilungot. Tan ito terturno oran po. Go ahead po Sir Leon.
Okay, salamat ng balbalag, Partner Joel. Shoutout ko sa amin na empleyado ng munisipyo, amin raya barang municipal officials, barang officials na tulong da, at sa ay nangagawan kalamidad bin malaytan, ang senior citizen, papanunok ko lang mo, na boss, ituloy minute sa may arom, ang niya sabihin na birthday gift, tuloy may schedule at nabuhas, ula kanil tantan, kikirong ko lang ba sa natatang iraya, nanangirati anak iyo, nanangiraya, sukalusugan na, tantayo, mamauran ni mayroong sumasakit ka ito, stay safe. Sa importante balat, Partner Joel, mandasal tinay-nay tangapoy, makakontra dasal no to dasal, sila bantay yung dalayuran. Salamat na balat, Partner Joel. Ulit, masantos siya. Labi, tangaran mo skin na namin, Partner Joel, ingat-ingat sa daan mo, papunta ka ba ng Santa Barbara, Santa Mamauran, ingat-ingat sa kalusugan. Salamat. Labis kinamin, Partner Joel. Salamat po, Sir Leon Castro. Bayan muna bago ang sarili, mga kaibigan. Bimalay po yan. Hanggang dun sublay ang Miyerkules. Salamat po. Sir Leon, balbalaga salamat po. Yan po, mga kaibigan, na bayan muna bago ang sarili po, mga kaibigan. Sayan na oras. Pero magangkano, tanong nung kuray agagik sa mismo mamaparamdaman. Tis kami mamatanyer mo na Action Conrad Alvarez. Sayan na ngaron po agagik. Sir Robert Karunungan Munda Cruz, maabigyan nga rin po si kayo. And then Manong Blanca Giwa, and then Ma'am Bibian Ularte, maabigyan nga rin po si kayo. Rap Munda Cruz, ilulugay ito yung Auntie Juliet niya, Kal Alex niya, Tan Kapinsanton, Aljon Alamilio, Ditan at Bulingit, San Carlos City, maabigyan nga rin po si kayo. And then untang tungotod saray CBOs and Baplor, Granada, Bragasin family, Mang Vincent Espelo. Amin kayo lulugay ito kayo ng dating kagawad Ibis Santiago po, mga kaibigan, at Barangay Bintinilla, Santa Barbara. With that po, mga kaibigan, pansamantalan mamataner kami ng Action Conrad Alvarez. Dasayan programa po kabaluyan. Siyempre naman, ingat-ingat po tayo. Kimapagang, gaano talura na kabalaybay, yakapoy na panahon sa walaad kaliber-liber na Pilipinas. Ang gapoy na po yung pampaga nagagik ta, habagat lang bangatla, so nalik na tayo at sararayan pang kanahunawa. Lapod, wajay sagor. And then walaad bukig, wala nirad kadayatan ta nagagik. Kaya ingat-ingat po tayo na hinayo, mga kaibigan, sararayan bagta. Kaya, pamataner kami, dasayang programa ng Action Conrad Alvarez. Diyan, pangitilak mit si kayo na masanton balikas, malala po, Galatians po, mga kaibigan, chapter 5, verse 14. Antoy kwanto niya gagi kada chapter 5, verse 14 po, mga kaibigan. Sapagkat ang buong kautusan ay nauwi sa isang pangungusap, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Tan po agagik tan. Our general rule ita nagagik ya, impaksib na Diyos sa katawan para balance ng sakay po agagik. Technical control, Action Conrad Alvarez, amigo Action Joel Balolong. May titilak kami lang si kayo agagik ya masantos, maabig magayaga. Labi po, mga kaibigan, na Lunes po siya namin. Tandaan nyo agagik sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama po tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radio Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 Capsule, dito ako bilib. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura.
Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Aksyon Radio Pangasinan ang oras alas 6:19 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow.